mga palangga, malapit na dito mag 12 o'clock. And Mr. hindi pa din siya lumalabas sa workshop. Normally, tapos na siya sa workshop. Normally, nagla-lunch na siya. So, bibisitahin natin siya. At wala pang kain yung mga bata. Where is Mr.? Ah, he's still doing his Range Rover. Bye, honeybee. So, pupunta na tayo kay mother-in-law. Pipick upin na natin si mother-in-law. Daughter-in-law's duty. So, dadaan lang tayo sa post office, mga loves. Kailangan nating i-put forward yung ang init dito ha. Ang init ang sasakyan. Sabi kasi niya na sa likod siya uupo. 22 degrees. Wow! 22 degrees mga loves. Right, let's go. Kasi naghihintay na si mother-in-law sa kaniyang daughter-in-law. Hindi na talaga ako nakapag-vlog mga palangga kasi si mother-in-law palagi na lang nagkaganyan-ganyan. So, nahihiya naman akong mag-vlog. So, anyway, nagluto tayo ng fish pie for our tea tonight. Meron tayong cauliflower dito. And I think yan lang yung hapunan natin. And kanina nung pumunta tayo sa post office, bumili ako ng apple pie for our dessert. So, I hope lang talaga mga palangga na yung fish pie natin magustuhan ni mother-in-law. Kasi nakakahiya naman pag hindi niya nagustuhan. 4:27 na ng hapon dito. And sinabihan ko si Jan na yung tea natin, it will be on time. He's here. Hello, Mr. Si Mr. mga palangga, he is on the phone. So, ito na yung finished product natin. Yan. Ito na yung fish pie. Tell Mama his tea is ready. Tea is ready! Tea! Many hours later. Naihatid ko na si Biyenan sa bahay nila. Hindi na talaga ako nag-vlog mga palangga. Banding time na rin namin ni Biyenan kasi yun. Ito yung first time niya na makalabas sa bahay niya. Kasi they're allowing na kasi na yung mga vulnerable people na pwede na daw sila makalabas sa bahay nila. And yung mga vulnerable people na yun, kasali yun si Biyenan. Kasi she's 86. Well, this year. She will be 86 this October. The next day. Good afternoon! Good afternoon mga palangga. So, magpaplansya lang ako ng uniform ko. Kasi tomorrow is the official day na babalik ako sa trabaho after my 5 weeks holiday off at work. So, matagal-tagal na din akong hindi nakapagtrabaho. Nami-miss ko yung mga katrabaho ko, yung mga inaalagaan ko, but I would be honest to you mga palangga, hindi ko nami-miss yung
physical na trabaho sa pinagtatrabahuan ko kasi being a caregiver talaga, physical yung trabaho na sometimes talaga nagbubuhat ka and it is hard. But yeah, I'm looking forward tomorrow. Let's see na lang kung ano yung mga surprises tomorrow. So, ito yung uniform ko and kailangan nating mag-prepare ng kakainin tomorrow kasi yung trabaho ko tomorrow is 7:30 till 3:30, which is Thursday tomorrow, and then sa Friday, all day, 14 hours. So, I bet sa Saturday mga palangga, I will be flat out in bed kasi baka yung katawan ko manibago sa 14 hours ba. Kasi 14 hours is a long time at work. So, kaya natin to! So, ito yung babaunin ko tomorrow. Yogurt. Ilalagay ko siya dito. Kasi lalagyan ko kasi siya ng fruit. Meron namang pagkain sa trabaho mga palangga. So, kung gusto mo mag-bread or mag-sandwich, pwede ka namang kumain. Pero kasi kababalik ko lang sa trabaho, nahihiya naman ako na kumain, di ba? Mahihiya din naman ako mga palangga. Okay na yan. Imimix ko lang siya. Kasi I feel like kung hindi ko siya imimix, yung banana natin mangingitim. I think. Gustong-gusto ko talaga itong yogurt na to. Kakaiba yung lasa ha. Nag-toothbrush kasi ako. Nag-mouthwash. Kaya ayun, iba yung lasa. Para naman neat siya tingnan ba. Yan. 1 hour later. Nandito na naman tayo sa ating kitchen. So, mga palangga, magluluto tayo ng maha blanca for the second time. Yes. Kasi nakita nyo naman, kung napanood nyo yung first time na pagluto, hindi na yun first time ko. That's my second attempt na nagluto ako ng maha blanca. Pero first time kong i-film siya. So, nakita nyo naman, yung maha blanca natin na yun, hindi siya naging successful. Runny yung ating maha blanca. This is unplanned mga palangga. Hindi talaga to planado. Naisipan ko lang gumawa ng maha blanca kasi meron tayong mga tira-tira dito. Leftover sweet corn kasi kahapon nag-fish pie ako and meron din tayong leftover na condensed milk kasi gumawa ako ng fruit salad kung napanood niyo. Yun, naisipan kong gumawa ng maha blanca. So, some of you were saying na yung mali ko daw sa maha blanca, last time na nagluto ako, hindi daw ako nag-effort na i-stir yung maha natin. Kinuha ko agad siya sa apoy. And some of you were saying as well na ang mali ko daw doon is hindi ako gumamit ng cornstarch. Ang ginamit ko is corn flour. So, hindi ako sure. Some of you were saying na yung cornstarch and corn flour same, at yung iba naman sabi na yung corn flour at cornstarch iba daw. So, I don't know. So, let's figure out. So, ngayon, gagamit ako ng same ingredients pero we need to make an effort na i-stir yung ating maha blanca. Hello? You're not making that thing. Yes, I am making that thing again. In-adjust.
In-adjust ko lang yung mga ingredients kasi hindi ako magluluto ng marami. So, isang can lang yung gagamitin ko. I am just doing what I think it's right. So, kung may mga opinion kayo, kung may mga comment kayo, iwan nyo na lang sa comment section and babasahin ko. So, ito. Coconut milk. So, hopefully mga palangga, this time, maging successful siya. Pero kung hindi man siya maging successful, so, ang naiisip kong mali is, hindi tayo gumamit ng cornstarch. Yun lang yung maisip kong mali. Kasi ngayon talaga, itudo ko talaga na i-stir lang tama yung ating mahablangka. So, we need to be ready. So, meron tayong 3/4 ng condensed milk dito. Ang gagamitin ko lang is half dito. Kasi ayaw ko yung mahablangka ko na sobrang tamis. Yung cornstarch na gagamitin ko, half a cup lang. Oh! Kumukulo na yung ating... Uy! Kumukulo na yung ating coconut milk. So, hininaan ko na din yung apoy. Ngayon naman, isusunod ko yung ating condensed milk. Ilalagay ko na yung sweet corn natin. Titikman ko lang kung matamis na ba. Tamang-tama na yung tamis niya mga palangga. So, we're just gonna let it simmer for 2 minutes. Nagsisimmer pa yung ating coconut milk mga palangga. So, while naghihintay tayo dyan, i-dissolve natin tong ating corn starch. Corn flour pala. Kasi corn flour yung ginamit natin. I'm crossing all my fingers mga palangga na sana mag-work to. Ay! Ano siya? Kumukulo siya. Tingnan niyo yan. So, ito na siya mga palangga. So, ilalagay na natin yung ating corn flour. Diyan lang kayo, ha? So, itodo natin to. Bilis niyang mag-thick mga loves. Kasi last time kasi, paglagay ko sa corn flour, naging ganito agad at akala ko na okay na siya. Pero sabi niyo, more pa daw, more stir. Kaya, sige. Mag-i-stir tayo dito ng 30 minutes. Tingnan natin kung hindi ba talaga siya titigas. Sakit-sakitan ng braso ko mga palangga. Pero we still have 30 minutes left sa ating timer. Gusto ko lang talagang i-figure out kung ano yung mali ko last time na nagluto ako ng mahablangka. It's either na hindi ko talaga siya in-stir na mabuti or it's either hindi ako gumamit ng cornstarch. So ngayon, gusto kong i-make sure talaga na
mix na mix siya or sobrang well stirred siya kasi kung hindi pa ito mag-work, ibig sabihin na ang paggamit ng corn flour, yun yung dahilan kung bakit hindi siya tumitigas. Pero confused lang talaga ako kasi ano ba talaga? Yung corn flour at cornstarch, magkaiba ba talaga or pareho lang ba talaga? So, yun yung tanong ko sa sarili ko. Ano ba talaga? My arms is killing me. Pero, pagtsatsagaan ko talaga. Hindi kasi ito marunong mag-stir. Itong kamay na to. Itong right hand ko. Ito talaga, pag hindi ito tumigas, nako, ewan ko na lang talaga. Hindi ko alam kung gagawa pa ba ako ulit ng maha blanca. Kasi dito talaga, wala akong nakikitang cornstarch. Corn flour lang. Meron naman sa online, sa Amazon. Pero sa supermarket nila dito, wala talaga. Sa wakas, yan ang mga palangga. So, kukuha lang ako ng dish. Yung mixture natin ngayon, kaunti lang. So, itong dish yung gagamitin ko mga palangga. Parang wala ng energy yung kamay ko. Oop. Ano sa tingin niyo? Mag-work kaya this time? What do you think, mister? Me no like it. Si John, ayaw niya yung maha blanca. Hindi naman sa ayaw, but he's not very keen on maha blanca. So, ito na yung finished product mga palangga. Bubudburan ko lang siya ng coconut. Hindi ko na iba-brown yung coconut ko. Yan na lang. So, lalagay natin sa fridge. Can you open the fridge, please? Thank you. Umalis na si Mr. John. Umalis na siya para mag-clay pigeon shooting. So, dahil ako yung naatasan sa pagdilig ng halaman. Hello, girls! Come on, we need to water the greenhouse. Come here. Mainit pa din yung araw mga palangga kahit na 6:30 na dito ng hapon, ng gabi. Yan na mga palangga, we're done. Ngayon naman, itatry natin or iti-check natin yung ating maha blanca kung tumigas ba mga palangga. It looks like naman na tumigas siya. Pasensyahan nyo na yung buhok ko. So ito siya ha. Yan. Malamig na siya mga palangga and matigas talaga siya. So, it's a success. Char! Hindi pa nga natitikman. Hindi pa nga nahihiwa. Success na agad. Bakit hindi siya nagpo-focus? Yan. Mag-focus ka. So, hiwain natin ha. Plano ko sana, ititip over ko siya. Inaalala ko, meron pala tayong nilagay na coconut. So, confirm mga palangga
na yung last time na gumawa tayo ng maha blanca, yung mali natin is hindi natin minix na maayos yung maha natin kasi tingnan nyo. Tara! Diba? Tumigas. So, yung corn flour at cornstarch, kung ano pa man yan, kung hindi sila the same, so it doesn't matter kung ang gagamitin mo corn flour or cornstarch. Worth it talaga na pagtsagaan mong i-mix talaga. Pipicturan ko yung ginawa ko and sasabihin ko sa ate ko na finally, success na yung maha blanca ko. Tumigas na siya. Ibabalik natin to sa fridge. Kasi hindi ko ito maubos kasi madami. At least, na-figure out ko na kung ano yung mali ko doon. So, lesson learned. 20 past 8 na dito mga palangga and wala pa din si Mr. Bean. Diba? Sobrang liwanag pa. Gabi na dito. Meron pa ding araw. Ganito pag summer dito. Sobrang liwanag. Hello girls! Come on! Come on, Phoebe! Phoebe! Where's Phoebe? Is she sleeping? Pipa? Ayaw umalis ni Phoebe. Phoebe! Come here now. Were you sleeping? Were you sleeping, Phoebe, huh? Come here. Let's wait for Daddy. It's clouding over. Parang uulan mga palangga. I'm not sure if it is ulan or dahil magagabi na. Ewan ko lang. What do you think, girls? Wala pa din si Mr. Mga 15 minutes na kami dito. Naghihintay sa kanya. Wala na, girls. Oy. Sige na. Bye-bye.